everyone, so today's video is another episode of my channel, but before you jump this video, please don't forget to subscribe and like and share and hit the notification bell para at least ma-notify ka sa lahat ng mga videos ko. Yes, and don't forget to abang-abang my giveaways kasi malapit na yun. Nahihintay lang talaga akong isang product na i-share ko din sa inyo. So hi everyone, so this is my hair after 3 weeks. Yes, after 3 weeks ko siyang ginawa. Ayan, I'm using unicorn bleaching kit, but dito sa taas is hindi na siya unicorn. Fab, ano na siya? Fab Hair Shop. Kasi sa unicorn, mas matagal siya. So, today, we're going to tone our bleach. Ayan, itong yellow na yun, itutone na natin using this so this is the purple conditioner and purple shampoo from Unicorn. Unicorn, yes, Unicorn yung pagbasa nila. So I'm going to put this first, yung shampoo muna using my hands. Wala nang kakeme-keme, yung kamay ko ang dumi, wala pang ka-etchos-etchos. So ayan, so hindi na ako magsasalita, mag-record na lang ako. So we will see what's happen next. Kasi yung use ng purple shampoo at purple, dapat dito ko nakatingin. Ba't doon? Tanga. So, yun yung use niya. Ang gamit niya is pampatone at saka pampatanggal ng, itong mga orange can we do there? So, ayan. So, 3 session ako nag-bleach. Ayan. So, mas maba yung hair ko. Kaya, ganun. Yan yung result niya. Hindi niya na-achieve yung level ng pagka-bleach. Pero okay na yan kasi kaysa naman masira yung buhok ko. So, ayan. A special mention to my cousin, Jo Marie, for gubain my hair. First session. Hindi kasi siya marunong first. But, natuto after 3 bleach na. Natuto naman siya dito. Ayun, na-achieve naman yun. Natuto at ito na ako. Ayun, sumingit pa. This is my hair after I put purple shampoo. So, remain muna natin siya ng at least 1 hour para at least tawag nito. Kasi nakalagay dito to eliminate yellow tone from white hair and prevent the appearance of unwanted warm tone. So, I think meron pa ditong ibang description. Wait lang. So, purple shampoo is not dye hair na hindi siya kulay. Ang purple shampoo is to help to this yellowish oil para sa hair siya. Ayun, ano to? Ayan. Kung halimbawa gusto mo magkaroon ng, naglagay ng ash blonde or gusto mo magkakulay ng ash, kailangan mo talagang lagyan ng purple shampoo para at least mag-ash gray siya. Ayun. So, let's see. After this, ano yung kulay niya. Medyo hindi na siya yellow. So, yun nga. Pasensya na. Kasi nabura ko lahat. So, that's the result mga masyas after you put purple shampoo and purple conditioner. Yes, hindi na siya masyadong yellow at saka yung orange, parang pumantay na siya. And then, like there, sa pinaka-top talaga, as in, wala na yung sobrang yellow niya. And, ayun, so, I hope you like this video and thank you again for watching. Bye! Thank you again!